Yo mga ka-vlogs, welcome back to my channel. This is Idmar TV. Once again, gagawa tayo ng bagong video. Luluto ng tortang talong. Ito po ang aking lutuin. May talong po tayo. May isang itlog. Yung dalawang itlog nasa baba ko. At saka bawang. At saka sili. What the fuck? Yun, tapos paminta. Mayroon tayong magic sarap na hindi mawala. So ang gagawin natin muna ay babatiin muna natin itong itlog. Lagyan na natin ng mga ka-vlogs ng pinapawisan ng mga ka-vlogs. Paminta. At saka magic syrup, mga ka-vlogs. Siyempre, yan naman papasarap eh. Batiin muna natin. Katulad ng mga binagawa ng iba dyan. Mga ka-vlogs, batiin natin. Oh my God! Wow! Saka itong sibuyas. Napakasarap nito ah. Ito kasing tortang talong na napakahirap nito kaya parang lang gusto mga professional kung nagluluto bilang isang chef. So mga ka-vlogs, batiin natin para matunaw yung mga ingredients nito. Pagdahin natin ng kaunting asin. So mga ka-vlogs, ang gagawin natin, pag nabatiin na natin ito, habang sa binabati natin, una natin ito, kasin natin mga ka-vlogs. Yun mga ka-vlogs, batiin sila kayo sa frying pan namin. Kasi napaka-original yan. Gusto yung mag-order, just PM me. Kasi napaka-original ng frying pan namin mga ka-vlogs. So, batiin natin. After naman batiin natin mga ka-vlogs, alam na natin yung sagap natin ng magic sarap. So, ilalagay na natin dito sa... Ito pa lang mga ka-vlogs na tanong natin. Inihaw namin to. Kaso hindi na namin nilagyan ng dito kasi nasa labas kami nag-ihaw nito mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, ilalagay na natin itong itlog na dito sa talong natin. Para prituhin na natin mga ka-vlogs. So mga ka-vlogs, pasensya na kayo sa background namin, dun sa kapitbahay namin, nag-ayos ata ng bahay. Kaya medyo may naririnig kayong tunog. Okay na yung mga ka-vlogs, hahalo lang natin dito yan. Yun. Tapos piprituhin natin mga ka-vlogs. Angat-angat natin mga ka-vlogs para mag-spread yung itlog. Yan mga ka-vlogs. So pwede na, ready to fried na ito mga ka-vlogs. So ang gagawin natin, maglalagay na tayo ng mantika. So ka-vlogs, olive oil yan ka-vlogs ha. Kasi di ako gumagamit yung mantika, alam mo naman. So mga ka-vlogs, mainit. Kailangan natin punas. So mga ka-vlogs, shout out na sa mga ka-vlogs dyan. So kung bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe my channel mga ka-vlogs para mamonetize na ako. Pero matagal-tagal pa yung mga ka-vlogs, pero gusto ko sana mamonetize eh, dahil sa tulong nyo. Kaya maagang pagpapasalamat sa inyo mga ka-vlogs. So ka-vlogs, pag mainit na yung abangan natin muna to. Pag mainit na itong mantika, so magpiprito na tayo mga ka-vlogs. I-spread natin yung mantika. So hinaan lang natin yung apoy kasi masusunog yan mga ka-vlogs. So mainit na tat. Tingnan na nga natin. Oh, mainit na ka-vlogs. Nagsabi mainit na daw siya eh. So ipritohin na natin itong mga ka-vlogs. Ganun lang yan, kasimple mga ka-vlogs. So woo! Ito pang mga ka-vlogs. So ito pang mga ka-vlogs. So ito pang mga ka-vlogs. So mas malupit. Lipas namin itong mga ka-vlogs. So yung mga natitira-tirang ingredients dyan, sayang naman mga ka-vlogs. Ilalagay natin dito sa toppings niya. So antayin na lang natin itong maluto. Mamaya-maya mga ka-vlogs, kakainan na tayo mga ka-vlogs. Yahay! Mukhang masarap to.
Cameraman, kakain ka ba nito cameraman? Oo naman, Una ikaw na tayo mga nagluto eh. cameraman kasi pinapawin ko ng cameraman. Mainit dito camera. Mainit dito ngayon sa Cavite. So ngayon kasi naka-stay ko ngayon dito sa Cavite mga ka-vlog. So wait natin itong maluto para magkainan na. Hinaan yung kayo mga ka-vlogs pag pag luluto kayo nito, hinaan nyo lang yung apoy. O, naparami ata yung mantika ko. Mayaman kasi kami sa mantika, kaya ang raming mantika ang nilagay ko. Kaya ganun. So mga ka-vlogs, tingnan nyo na. Vlog. Kasi pag nilakasan nyo yung apoy nito, masusunod ko mga ka-vlogs. Pangit. Yung chill-chill lang at banat. So mga ka-vlogs, hintayin na lang natin maluto to. Ay, Diyos ko. Walang magawa sa buhay mga ka-vlogs. Iniinitan ako mga ka-vlogs. Walang aircon. Mainit kasi dito. Subando na. Mainit. Try nyo ito mga ka-vlogs. Napakadali lang nito eh. Pero 100% napakasarap nito. Mas masarap pa sa akin. Tangin na, ang init. Ay, mantika. Marami ang mantika, mayaman tayo. So, dito natin ito ilalagay mga ka-vlogs. Eh, malinis naman ito, kahit dito nila. Ipit sa ugasan. So mga ka-vlogs, tingnan ako ng tubig. Kasi medyo mainit mga ka-vlogs. Bango? Bango ba? Anong klaseng bango, Gul? So, kung nagtatanong pala kayo kung sino cameraman ko, yan po cameraman ko! Oh, balik, Gul, balik. Ay, malapit na ata itong maluto. Hinaan natin ang apoy mga ka-vlogs. Hinaan natin ang apoy. Kasi pag nasumuran ito, mangiting ito. Maganda yung pan na yan. Wala ito. Dumi yan. Itong pan na to? Oo. Alin yung electric pan? Hmm. Itong pan. Ito nga sinasabi ko sa yung pan na to, 10 years na itong nasa sa akin. Kahit wala na itong hawakan, hindi ko ito itinatapon. Kasi napakaganda nito. Isang dumidikit. Maganda pa sa jowa mo. So, pag mga ka-vlog, ginaganyan-ganyan para di nasusunog. Ay, tingnan mo. Apurado kasi. So, lagyan natin ng ito para yung mantika niya absorb nitong 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 dumidikit ata siya. Oh. 널 보는 순간 이해가 됐어 Hindi naabot ang mantika. 매번 야야야야야 Nakatagilid kasi. 불러 널 Pero pwede na 야야야야 yan. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 Yung mga ka-vlog, pag nakita nyo na ganito, pwede na yan. Yung brown na. Pero wait. Paalala lang po, ito po ay para sa mga professional lamang na mga ship. Hindi po ito pwede sa mga Bata. bata. May pinamsik. Kasi yung mantika niya, delikado sa mga bata, mga ka-vlog. Ayun! So mga ka-vlog, ito ata, pwede na ito. Kailangan ilagay na natin dito. Yun! Kasi bakit naman sa pag na-over to at nangingitin ito? Yung talong kasi yung madurog na. Pero don't worry, ganun din yan. Dudurog din yan. So mga ka-vlogs, ito na po yan, no? Hindi na, kainan na. Breakfast na tayo mga vlogs. Here we go! Thank you for watching. Sana i-subscribe mo ang aking channel para updated kayo sa mga bagong videos. Thank you!